bagay tayo mananimang kanta DJ Jus tayo nga si Lydia. Gawat pa na palakpakan tayo ni Apo. Is that your best clap offering to our God? Amen! Let us shout praise the Lord! Let us shout praise the Lord! Hallelujah! Naging bagay niyang tayo ni Apo. Palakpak tayo, pinilihan tayo ni Apo. Amen!
ako ang lakad kami karay dumanan ako magudawat. Hallelujah, Jesus.